Gagawa naman tayo ngayon ng sauce para sa kwek-kwek. Tunawin lamang ang 1/4 cup ng flour at 1/4 cup ng cornstarch sa isang cup ng tubig. Haluin hanggang matunaw. Pagkatapos, lagyan ng soy sauce. Lagyan ng kalahating baso pulang asukal. Lalagyan natin ng seasoning, sibuyas at bawang. Yung pagaluin natin to, lagyan natin sa kawali at iluto. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell notification button para ma-update ka sa mga bago kong videos.